How to start your journey to victory? Number one is spiritual guidance. Napaka-importante po mga kapatid for you to start your journey to victory na dapat meron kang spiritual guidance. So don't start or continue your spiritual journey alone. Always remember that the most miserable person on earth is the one who is guided by no one. At lahat ng mga nakita nyo na kampiyon, may coach. Kung gusto natin magtagumpay, napaka-importante kapatid ng spiritual guidance. Hindi ka pwedeng magtagumpay sa spiritual life mo kung wala kang spiritual guidance. Kasi may mga bagay na nakikita mo, pero ang pinakamabangis na kalaban mo yung mga bagay na hindi nakikita. Kaya pala maraming tao lugmok, bagsak, because of pride. Likewise, kung ikaw ay nasa laman, you need the guidance of the Holy Spirit. Kasi tiyak na gagamit si Lord ng mga spiritual guide mo kung iyong mamarapatin. Kaya lang, dapat malinaw na sa'yo. Kapag dilid ka sa isang mahirap na sitwasyon, hindi ibig sabihin pinaglalaruan ka. Hindi porket napunta ka sa wilderness, babagsak ka na. Dahil maraming mga tao, kapag kasama si Lord pagdating sa wilderness, yun na pala matinding breakthrough niya sa buhay. Bakit kung aayawan tong wilderness na ito, dito ko pala patatakubin ng demonyo. Itong wilderness na ito, hindi laging ending. Marami dyan, beginning ng breakthrough. Number two is spiritual discipline. So doing fasting and regular devotion like prayer and Bible reading are what we call spiritual disciplines. Because there would be no spiritual victory without spiritual discipline. Ngayon taon na ito, marami kang mararamdaman at marami kang maririnig. Kaya importante kapatid na sinasharpen natin yung ating pandinig sa Panginoon. Bakit kinakailangan ng discipline? Una, para maging sharp ka. Masarap kasama yung mga taong disiplinado. Pangalawa, sila ay strong. Kaya lang sa spiritual discipline, pwedeng humina yung katawan mo, pero lalakas ka spiritually at sila ay sanctified. Tandaan natin ang spiritual discipline, it takes time. Kaya pag ikaw nag-engage sa discipline, talaga magsasacrifice ka. Yan ang talaga, mahihirapan ka sa una. Ang maganda nito, yung resulta. And then lastly, spiritual warfare. Remember, church, that spiritual warfare is the name of the game. Kaya tayo nagpapakondisyon ay dahil may gera tayong susuungin. Hindi pwedeng puro practice. Darating yung panahon, kinakailangan lumaban tayo sa totoong labanan. If you want to become victorious this year, kinakailangan mag-engage ka sa spiritual warfare. Kung saan ka mahina, doon ka atakihin ng demonyo. Saan ka gutom? Saan ka weak? Ang kagandahan dito, kahit malinaw na weak ka doon, pag ikaw ay may spiritual discipline, akala mo lang yun, weak ako. Kasi in the first place, pinaghandaan mo na yung weakness na yun. Walang matatalong demonyo kung walang lalaban na Kristiyano.